Kakatapos lang namin kumain ng panghapunan at meron kaming panghimagas na avocado. So, paborito ko yung avocado. Nagkataon naman na paborito din nila kayong avocado. Ngayon, kanina pa ako naggigigil at gusto ko nang kumain. Dalawang avocado lang po. Napakatagal niya pang Napakatagal niya pang matapos kasi ang dami niyang arte sa buhay. Tignan niyo kung paano siya mag-ano ng avocado. Ayan, pakita mo kung gaano kaka-arte pag nag-ano ng avocado. Gcash daw mama niya. Ni, si Pokita? Oh, sige, magkano Gcash niya? 50, sige. Ganon mo yun, unti-unti. Ayan, nagaganyan siya pa konti-konti. Ang dami niyang Hindi na arte. kailangan ng blender o ano. Oh, para dyan pa lang durog na. Eh ako kasi, pwede naman yan isang dakot mo lang, dalawang hugot mo lang yan ng kutsara. Ganon kasi ako, ayoko ng arte. At saka gusto ko dire-diretso. Kasi, pag yung avocado, nadukot mo yung parang ice cream ka maganon. Pag nilapag mo yun dito at lagyan mo ng asukal at gatas yan, dudurug-durugin mo din naman yan eh. Ganyan, napakadami pang trabaho, doble trabaho yung ginagawa mo. Gutom na yung tao. Napakatagal. Ayan o, ganyan-ganyan, inisa-isa niya pa. Samantalang, Ganito talaga yung tamang proseso. pag ako, ganito lang ako, bitawan mo yung kutsara mo. Ganyan, hawakan mo, patigasin mo. Ganyan lang dapat yan. Diretso baba. Sus, Santa Maria. Tapos, Hindi pagdating pwede yan. dito, saka mo siya dudurugin. Easy lang, di ba? Easy lang eh. Yan, Mas kumain ka maganda- ng oras eh. Ganyan na yung nakasanayan namin eh. Ano ka ba? Dami mong Bahal arte. yung ano mo yung walang may mga kulay punuan. Yan, sa kinatagal-tagal ng proseso, ay kakain din. Yan, may ilaw. 'Di ba? Nilagyan po namin ng gatas at saka ng asukal. Tikman natin. Ano naman ako? Ganyan. Ay. Up. Pinatagal mo pa, ganun din. Pag nakarating dyan, dudurugin din. Diyos ko po. Sarap. Sarap na avocado. Yun na nga yung kuha namin ng mga kuhaan. Ano? Sa inyo man ko mga Cebuano. Ano? Palagi po kaming nag-aaway. Ilocano at Bisaya. Mga Palagi Bisaya. kaming magkaiba sa lahat ng bagay. Malapit na tayong maghiwalay. Saan ang food na? Hindi kami nagkakasundo. Ano, yung marag binungkal sa Daro sa... Kasi sa kanya, ang dami niyang arte, ang dami niya nasasayang na oras. Ako, time is gold. Pare-paras lang yung kinakain, kakainin, tsaka dudurugin din naman. Pag maghahalo ka ng gatas, madudurog din siya. Ikaw, doble-doble. Ang dami mong paligoy-ligoy. Hindi mo inisa-isa yung trabaho mo eh. Trip na ako sa bunganga mo.